Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Paano nga ba gumawa ng donut na walang cutter? At itong video na ito ay isi-share namin sa inyo kung paano ito gawin. Sa warm water, ilagay natin ang sugar. Haluin ito hanggang sa matunaw. Isunod na natin dito ang instant yeast. Haluin ito and leave it for 5 minutes to activate the yeast. Set this aside. For making a dough in a bowl, pagsamahin natin ang flour, salt, at powdered milk. Haluin ulit ito. Isunod na natin dito ang yeast mixture na ginawa natin kanina, egg, melted butter. Haluin ulit ito gamit ang manipis na roller. Kapag humihirap na itong haluin gamit ang malinis sa kamay, masahin nito for 10 minutes. Ito yung itsura niya after 5 minutes. At ito naman ang final na 10 minutes. Takpan ito ng cling wrap. Keep it in warm place for 1 to 1.5 hours or hanggang sa mag-double na ang size ito. Sa pag-divide ng dough, para sa akin, mas madali yung step na ito. Magbutas lang tayo sa gitna ng dough at i-stretch ito. Kapag ang kapal ng dough ay may 2 inches na, ikat natin. Mas maganda kung gagamit tayo ng scale para pantay-pantay ang sukat ng ating donut. And each donut, we need 35 grams. Isa-isa natin i-smoothen ang dough at isil ito sa ilalim. Dahil sa wala tayong gagamitin na any cutter or improvised na donut cutter, mag-shape lang tayo sa gitna ng dough. I-stretch natin ito gently outwards hanggang sa mag 4.5 cm wide na ang ating donut. Takpan ito ng clean towel and let it rest for 45 minutes. For frying naman, i-preheat mo muna natin ang oil for 5 minutes over high heat. Then, turn it to low heat. Pirutuhin natin ito hanggang sa maging golden brown. Let it cool in room temperature. And for final touch, pwede tayong gumamit ng chocolate, crinkles, at i-design ito na naaayon sa gusto ninyo.
Pwede rin tayo gumamit ng cinnamon sugar coating. And now is done! Our donut na walang cutter na ginagamit. Hope you enjoy! Ano kaya pwede nating tikman? Pare-pares lang naman pero syempre yung design. Ito gusto ko. Favorite. Chocolate. Yung white chocolate. Nilagyan ko ng pink color. Which one? I want to sprinkle, but I want to save it. Okay. Can we make another one of these sprinkles? Yeah. Okay. Goodbye. Mmm. It tastes good. Tastes good? Let's try it. Wow. Lambot? You can try it without this. You can try with that without the sprinkles, or you can try with those long sprinkles. Can you show them the bread? How very soft it is. Just ang lambot oh. Oh, sorry. Ginabi na ako. Okay guys, wala na akong masabi. Ginabi na ako. I'm so tired. Bye. Okay na. Bye.